Ayun, ito yung isa sa mga bagong nagawang daanan dito sa may bandang Camarines. Pagawa na rin dito ng mga kabahayan, oh. Nandito na tayo sa Nabua. Dito ako dumaan noon nung unang vlog ko. Parang gagawin yung daanan na to. Yan nga, ginagawa na nga dito, gumuhong daanan. Dito tayo dadaan. Alright, ito yung labasan natin dito. Ingat lang dito at highway to eh. Anong lugar ba to? Tanong natin. Anong lugar to? San Fernando, Camarines. Okay. Alright, nandito na tayo sa Pulangi. Nandito na tayo sa Nabua. Kung mapapansin nyo, pinapaliko na tayo dito. Ito yung dinaanan ko nung unang vlog ko. Dito rin ako pinadaan yan. Ay, doon ako pinapadaan. Ito yung kauna-unahang vlog ko na diyan ako pinaliko. Tapos dito sa unahan, may ginagawa na tulay. So dito ko dadaan. Medyo magubat dito ang daanan, pero safe naman siguro. At may mga kabahayan naman tayo madadaanan. Ayan, makikita nyo sa Google Map. At may nakalagay dito na Welcome Nabua. Wala lang siyang barangay, burado na. Alright. Medyo matraffic kasi dun sa service road. Dito ako dumaan noon ng unang vlog ko. Tapos ang lusot noon doon sa dulo. Tapos isa pang bypass road ang madadaanan ko. Alright. Tapos dito, diretso lang. Mayroon namang nadaan dito, mga tricycle at may mga motor na nadaan. May mga nagtanong sa una kong vlog kung safe naman daw dito. Sa tingin ko okay naman. May mga nadaan ditong 4 wheels, mga tricycle, mga motor. Depende na lang siguro kung gabi. Alright guys, ito yung lusot sa dinaanan natin. Hindi ko alam kung anong tawag sa barangay na to eh. At dito may waiting shed. Liliko tayo dito sa Tupas proper. Liko ulit tayo dito. Ang daanan natin dito yung Minalabak. Dito ako palagi nadaan pauwi. Okay pa naman yung daanan doon sa may papuntang Minalabak kasi may makasira doon, di ba, na daanan. Hindi ko nga pala yun na isabay noong una kong vlog. Ngayon ko na lang isabay. At nagdadalawang isip nga ako doon dumaan kasi akala ko sirang-sira na talaga yung mga daanan. Pero nung pagdaan ko, okay pa naman. Mayroon nga akong nasusundan na van. Doon dumaan. Okay naman, nakadaan naman siya. Okay, let's go! Panoy po yan. Pag dumaan kayo dito, tamang hataw lang kasi may mga sirang daan. Nagbibiya ka na semento. Ingat lang yung mga dadaan dito. Maging maliksi ang mata. Yan, tulad dito, medyo sira yung daanan. Yung iba naman ay ayos naman yung daanan. Delikado kasi yung gano'n, yung magandang daan tapos sa unahan ay lubak. Yan ang napakadelikadong daanan. Parang gagawin yung daanan na to. Yan nga, ginagawa na nga dito, gumuhong daanan. Tinatambakan ng lupa. Nagdadalawang isip akong dumaan dito. Akala ko tuluyan ang nasira yung daanan dito. Hindi naman. Nakakadaan nga dito ang 4 wheels, mga van, truck. Kasi nung pagdaan ko, nung pag-uwi, nasusundan ako ditong van. Hindi ko na naisabay yun sa una kong vlog kasi medyo kahaba yung aking vlog. Yan no, malaking L300. Nakakadaan sila. Sa unahan na yan, may harang. Sira pandaanan dito. Okay, let's go! Dito sa may bulusok, medyo malala dito ang sira. Yan o, ano to? Barangay Santo Niño.
Pula, Camarines Sur. Dito pa yung isa sa mga nasira dito, oh, yun, oh, bumagsak. May mga sira ang daanan dito. Medyo mas maganda dumaan dito. Papansin nyo naman, walang masyadong nadaan na sasakyan, kaya medyo iwas din tayo sa malalaking sasakyan na mga nakakasalubong natin, lalo na yung mga truck. Dito talagang napakaluwag ng daanan dito, wala masyadong nadaan. Bihira, ano, mga motor lang, kaya van, may kotse. Ganda magbiyahe, yung ganito, hindi na ulan. Doon sa Albay, sa Tabaco, grabing ulan doon ah. Bago kami umalis, binasa muna. Basang-basa yung sapatos ko eh. Oh, ito yung sinasabi ko. Akala ko gumiba na ulit yung sa kabila. Kasi pag gumuhuyo talagang hindi na makakadaan yung 4 wheels dyan. Hindi pa naman natuluyan. Ayusin yata to. Kasi dun sa unahan may nakita ko mga heavy equipment. Sa unahan sinisimula na tinatambakan ng lupa. Pero may mga motor din na nadaan dito. Si Abinel yata yung katrabaho ko dito rin nadaan eh. Ayun, ito yung isa sa mga bagong nagawang daanan dito sa may bandang Kamsur. Ito yung bandang Minalabak. Pwedeng-pwede na to guys, daanan kung dadaan kayo dito. Ito yung lusot sa San Fernando. Yun. Ibang klase ng lupa dito. Yan o, pansin nyo. Ang ganda ng daanan dito. Oops, may mga bato sa daanan. Slow down. Yan o. Pansin nyo, ang taas ng tipak. Ang hinahakutan nila yan ang lupa. Alam ko binibinta yata ang lupa na yan eh. Kasi ito daw yung isa sa mga lupa na kahit mabasa, hindi yan nakuputik. May nakausap akong taga rito. Itawag sa lupa na yan, hindi lang ako pamilyar kung anong tawag sa lupa na yan. Yung mga nagpapagawa na rin dito ng mga kabahayan, oh. Dito tayo dadaan. Okay, kakaliwa ulit tayo. Yun. May makita kayo unang liko, yung may sign, may board na nakalagay doon na to Manila. Yun eh. So yun, nagsasalita yung Google Map natin. Lalabas na daw tayo sa highway. Alright. Ito yung labasan natin dito. Ingat lang dito at highway to eh. Pwede tayong masalpok dito. Ayun, so na Shell. So yun, pagas tayo. Anong lugar ba to? Tanong natin. Full tank kuya. Pula. Anong lugar to? San Fernando, Kamsur. Lapad ng daanan, no? So, may mga street light na rin siya. Solar siguro to eh. Mga ilaw dito. Ayun. Tapos biglang liit yung daanan. Yan, tulay. So yan. So nahan may mga ginagawa pa or inaayos ba yan sa daanan.
na tayo sa Gumaka. Yan mga radios dito. Alright, pagas muna tayo dito. So ayun, nandito na tayo sa Kalumpang. Sabi ni Kuya, Kalumpang daw eh. Tapos sunod ay Soriaya. Welcome to Candelaria. Alright, Candelaria, Quezon. Alright, nandito na tayo sa Turbina. Kita-kita na lang sa susunod na vlog. Ride safe.